Isa ang lalawigan ng Aurora dito sa Central Luzon sa may pinakamayamang karagatan sa Pilipinas. Bahagi ito ng 273 hectares sa halos 50,000 hektarya ng katubigan sa buong bansa na pinakikinabangan ng sektor ng pangisda ayon sa Senate Committee on Agriculture. Ang taunang pagpasok ng malakas na bagyo, polusyon at maling estratehiya ng pangingisda na nagre-resulta sa marine degradation ay isa sa mga pagsubok sa fisheries sector. Expenses po namin ay pinakababa po yung 12,000. Kung hindi po kami nakakahuli ng 200 kilo po ay wala pong pansuporta sa pamilya po. Upang makabangon, aabot sa 68 million pesos ang alokasyon ng pamahalaan para ayudahan ang mga mangingisda sa Aurora. Nakapaloob ang nasabing budget sa Bayanihan to Recover as One o Bayanihan 2. Sinundan ng CLTV News ang naging pamamahagi ng livelihood assistance ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 sa Aurora para kumustahin rin ang sitwasyon ng ating mga karehiyong namamalakaya. Bukod sa agwat ng layo nito sa mismong punong tanggapan ng BIFAR sa Pampanga, hindi lamang ang ilang oras na biyahe ang hamon sa mga kawani ng BIFAR para subaybayan ang mga mangingisdang umaasa sa programa ng gobyerno. Isa rin dito ay ang tila butas ng karayom na higpit ng quarantine protocol sa lalawigan. Talagang napakahigpit pa ho nito hong quarantine control point dahil ito hong mga essential travel lang ho talaga ang pinahihintulutan at bawal pa yung leisure travel o para ho sa mga turista. Sa mga oras ho na ito mga kaibigan, ito hong pagsala ho nila mula dito sa mga cargo truck, pati ho sa mga driver, pahinante ay kailangang dumaan sa pagsisiyasat. Ayon kay Aurora Lone District Representative Romel Angara, bagamat may paghihigpit sa mga quarantine protocol sa kanilang probinsya, hindi kailangang malimitahan ang pagbibigay ng tulong sa mga mangingisda. Lahat ng nirequest po nila na worth 68 million sa buong probinsya, mapabangkayan, mapamakina, mapagilnet at sari-sari pa, yan po ay yung kanilang hiniling ay nandyan na po. So ang pakiusap po sa kanila is that pangalagaan natin to. 2 commercial fishing boats, 157 life vests at 4 na bangus fish cage ang ipinagkaloob sa 4 na kooperatiba sa Baler at sa ilang mangingisda sa bayan ng San Luis. Ayon kay BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, nagkakahalaga na umano ito ng 25.9 million pesos na bahagi ng 68 million budget allocation na naikasa dahil na rin sa isinagawang konsultasyon sa mga mangingisda sa probinsya. So iba-ibang bayan po, iba yung preference nila. So may mga bayan na ang gusto nila yung mga gamit lang at mayroong mga bayan naman na gusto yung bangka. So, pinropose po natin lahat yan. Unfortunately, na-approve naman po. May mga nauna na rin umano silang naibabang grant sa ilang munisipalidad sa Aurora at tiniyak ng opisyal na ang nalalabing pondo ay maibibigay sa mga benepisyaryo ng livelihood project para higit na makapag-angat sa sektor ng pangisdaan sa lalawigan. Meron pa po tayong 30 million na nakasama siya sa for later release. Nakasama dito yung mga payaw, mga bangka, mga lambat, at iba po na mga gamit pa. Nauna lang po itong 38 million para sa bayan ng Baler, Dingalan, at tigko-konti na alokasyon para sa ibang mga bayan. Present sa isinagawang ceremonial distribution ng mga gamit pangisda si San Luis Aurora Mayor Ariel De Jesus. Ayon sa kanya, kabilang sa mga hiling ng kanyang mga kababayang fisher folks ay ang motor ng bangka para mapabilis umano ang kanilang pagpapalaot at mapalaki ang produksyon. At ang karamihang request po nila ay ang makina po ng bangka at yung iba nga po sa tulong din po ng gobyerno po natin, ng national government, nabigyan po meron po tayong mga nabigyan ng mga bangkang kumpleto na po yan. Meron ng makina, may mga payaw, mga panghuli na palambat. Samantala, nagpasalamat naman si Mang Danilo na isa sa benepisyaryo ng BIFAR Central Luzon Livelihood Assistance Program. Hiling niya sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora, luwagan na umano sana ang quarantine protocol dahil sa kasalukuyan,
Hindi na umano ang isyu ng lakas ng produksyon ng mga mangingisda ang kanilang kinaharap, kundi ang tumal ng benta na bunga ng mahigpit na quarantine protocol. Paulo G. Santos, CLTV News.